What's up mga fuckers? It's me, Clueless Biker. Matanong ko kayo, mahilig ba kayo sa Italian? Kung oo ang sagot mo, pues patatagalin ko ba to? Kaya tama ng satsat, panoorin ito! Welcome back mga fuckers. At gaya nga sinasabi natin kanina, Italian. So sa episode natin ito, magre-review tayo ng isang Italian brand ng motorcycle, which is Benelli Motorcycles. Bali, ang unit natin na i-review ngayon ay ang Benelli 302S. Isa siyang naked sport bike with a 300cc engine. Since first time natin magre-review ng isang motorsiklo sa ating channel, hindi lang tayo magbabasa ng spec sheets at ipapaliwanag natin sa inyo ang mga specification na sigurado maintindihan ng kahit sino. At para mabigyan tayo ng first impression sa motor na ito, tayo ay maghahanap ng isang average person sa kalsada at bibigyan tayo ng first impression ng motor na ito para malaman natin kung ano talaga ang tingin nila sa motorsiklong ito. Kaya panoorin ito! A few moments later. Pwede to. Ay, miss. Pero bakit ang maabala saglit? Ano po yun? Kasi may tatanong, konting katanungan lang ako sa tungkol sa motorsiklo. Mahilig ka ba magmotor? Hindi po ako nagmumotor pero mahilig po ako. Ba, tamang-tama. What's up mga packers? Meron tayong nabingwit dito na isang binibini na naglalakad sa isang tabi. Ang pangalan mo, ma'am? Hello po, ako po si Jem. Si Jem. Yes po. Jem talaga. Opo, Jem po. Jem. Single or double? Single po. Single, So, bali, nakikita mo naman yung motorcycle natin dito, di ba? Yes po. So, natanong ito, tignan mo siya sa atin mo siyang maigi, tignan mo kung ano, kasi mahilig ka naman sa motor, so at least meron tayong idea kung ano yung nakikita mo dyan. So, sige, ikot-ikutan mo, tignan mo anong masasabi mo. Bali yan nga pala isang Benelli 302S. So, 300cc siya. First impression mo, ma'am, anong masasabi mo? Ang ganda po niya, it looks like a monster. So, nung umpisa kong makita siya, ayun. But then, nung nakita ko po ng malapitan, it's a Benelli po pala. Ngayon mo lang narinig tong Benelli, no? Opo eh. Actually, Italian brand din siya. Wow. Ngayon nakita mo na yung motorsiklo, no? Jem? Yes po. Hindi Jeremy, ah. Hypothetical question lang naman. Since single ka, kung sakaling yung manliligaw mo ito yung dalang motor na pangliligaw sa'yo, maaakit ka ba? Sa motor po, opo. Sa motor. Ayos yan. Sa motor lang. Depende po, syempre sa may-ari. Okay. Kunyari magjowa na kayo ni sino man yan. Aangkas ka ba dyan kung sakasakali? Naman po, syempre po. Kahit mataas yan, ha? Opo, kahit ako pa po magmamaneho niya. Ano ba height mo, ma? 5'3 po. 5'3"? Parang di naman. Parang hindi po. So 5'7" lang ako, ganun. Tingin mo kaya mo sumakay dito sa motorsiklo na to? Kumbaga hindi ka maaalangan? Naman po. Tignan nga natin, sige. Wow. Parang sa'yo talaga yung motorsiklo, ah. Oh, nice. Bali, kunyari, nakita ka ni Ermat, gusto mong bumili ng ganitong motorsiklo. Papayag kaya yun? Opo, mukhang gusto naman po niya lalo na ganito pong Benelli or this kind of big bikes for beginners. For beginners talaga. Kumbaga wala ka pang experience sa pagbumotor talaga. Mahilig ka lang talaga. Yes po, mahilig po talaga ako sa motor. I'm really fond of bikes. Okay, English yun, Tindi. Sa halagang 219,000, tingin mo,
Good value for money to. Oo naman po. Good na to. Ilang cc na po ulit siya? 300cc of Italian buff horses. Goods na po yun. Okay, so Yes. for beginner naman no? Yes po. Alright. So, ayan po, narinig niyo po si Jem na nakita na naglalakad sa kalsada kanina. Bilang abala sa kanya, bibigyan siya ng mga freebies galing sa ating mga sponsor. Alright, since naabala natin si Miss Jem sa kanyang pang-araw-araw na buhay, sa kanyang paglalakad habang nagte-text, bibigyan siya ng gantimpala. Unang-una ang The Clueless Biker sticker, limited edition. Di man lang meron yan. Alright. At syempre, mula sa ating mga sponsors, yes, may sponsor ho tayo. Maniwala kayo sa hindi. At galing sa Procter & Gamble, Head and Shoulder Shampoo. Mag-shampoo kang maigi para di ka balakubakin. At syempre, laging maghugas ng kamay para hindi ka inaatake ng diarrhea kung saan nakagaya ni The Clueless Biker. Ito ang Safeguard Hand Soap. Kills 99% of known germs. Okay kayo. Thank you po, Clueless Biker and PNG. Alright, and of course, since nagustuhan niya ang ating motorcycle, ibigay siya ng special t-shirt. Wow! Wow! Para siya nanalo sa loto. Diba? Benelli t-shirt, limited edition din yan. And ano sabi mo sa Benelli? Maraming salamat po, Benelli. Napakaganda ng bike niyo. Anong panalo? Kaya abangan nyo ako sa mga area nyo. Baka mamaya kayo na ang maswerteng magaganti pala ng ating premyo. Kaya back to you mga packers. Tish! Oh, wow! So mukha talaga siyang Ducati Monster. Actually, pati yung ride position niya, yung posture mo pag nagra-ride, similar sa Ducati Monster, which is upright, hindi masyadong aggressive. Baga, mas komportable siya compared sa mga full-faired sport bike. At gaya nga ng sinabi ni Miss Jem kanina, even siya ay 5'3", 5'4". She's very confident na itayo yung motor. Possibly, if she knows how to ride, she can actually handle one of these bikes. It's light enough para ma-maneuver mo siya while you're on the bike. Especially pagka mga traffic situation or pag pinapark mo siya, atras abante, right? So yun ang mga importanteng bagay natin na kailangan natin sa isang beginner's bike. Ang Benelli 302S ay equipped ng 300cc engine, parallel twin. So ibig sabihin, dalawang piston na magkatabi. Ito rin ay may 4 valves kada silindro. Para magkaroon ko na idea kung gaano kalakas ang makina na ito, nakita mo na yung Raider 150, right? Doblehin mo yun. So ganun ang kanyang layout. Parang dalawang makina ng Raider na pinagtabi. Equipped na rin siya with fuel injection. Wala nang karburador. So hindi mo na kailangan maglinis, magtodo ng karburador. Start agad. Very efficient, very reliable, and yeah, it's very modern. This has like a 16-liter fuel tank. Nag-average ako ng 27 kilometers per liter. Mixed city and highway driving. Sa 16 liters, at least mga 430 kilometers bago ka magpakarga ulit after one full tank. Malayo-layo na rin yun. Meron siyang 6-speed, gaya ng mga sport bikes. Depende kung nasa highway ka o nasa city driving ka, marami kang gears na pwedeng pagpilian sa iyong pagmumotor. For the brake system, for the front, we got twin discs up front equipped with 2 sets of 4 piston calipers. Ito yung mga tipo ng brake caliper na makikita sa mga premium bikes. So anong ibig sabihin yan? Malakas ang pero controllable pa rin. Approved. Siyempre, magpapatalo ba ang ating rear brake? So, rear disc brakes with single piston rear caliper. Gaya ng sa harap, very controllable. Approved. Suspension sa harap, makita niyo naman, kagaya ng mga premium bike ay ang kanyang inverted forks. So, sport bike type of performance, you got it on this bike. Suspension for the rear, laterally mount monoshock with certain adjustments para ma-tune mo siya kung medyo gusto mo ng isang spirited riding experience. Hindi lang basta design, pero functional as well. Hindi pa nakakapasok sa rider at sa pillion mo. Kumbaga nakatuck in siya sa ilalim ng motorcycle, hindi sa gabal sa binti mo. Less risk para mapasok siya.
We got 17-inch rims. Okay, ang size ng gulong natin, malapad. 160/60 by 17. Low profile tires for the rear, and for the front, this is the most common tire size used on sport bikes, which is 120 by 70 by 17. So madaling hanapin yung size na ganyan sa mga tindahan. The good thing about this panel, it's easy to read under certain, most of the time. However, pagka naka-direct sunlight yung panel, yung glare dun sa screen ay masyadong malakas at hindi mo mabasa yung kanyang readout. However, kagandahan nito pagka meron siyang light sensor. So, if you go pagka dumilim or pumasok sa isang tunnel, kagaya ngayon, naka-dark mode ang kanyang instrument panel. Pag maliwanag, lumiliwanag din siya to compensate sa ilaw. And you got your basic warning lights, RPM, temperature, gear indicator, fuel, and you got also the time and adjustments is on. Ang adjustment niya dito, babago ang kanyang trip A, trip B, and total kilometers driven. Alright, so you got your switches here, kill switch, you get the hazard, the starter button, the reset button or trip button for the dash. You got high beam, you got passing lights here, turn signal, and you got horn. And there you have it, folks, for the technical specs, and let's go to our riding impression. Honestly, I find this bike really appealing, especially kung ako isang baguhan pa lang sa pagmumotor. Kumbaga hindi siya overwhelming, yung power delivery niya, hindi siya jerky, hindi siya super powerful na nakaka-intimidate sa mga bagong riders. However, may power pa rin naman siya. Yung 300cc fuel-injected engine niya does have enough power to become a beast on its own. So it's very compliant, and also sa traffic, nakikita ko siya sa mga traffic na lugar gaya ng MacArthur Highway, Novaliches Bayan, Commonwealth, Fairview, Katipunan. So kaya pa rin siya isingit. It's light enough na confident i-snake through traffic, walang problema. Kumbaga kung experienced rider ka, madaling i-handle yung motorcycle na yan. The handling is very light, so kaya confidence inspiring, and suspension is adequate enough para i-absorb yung mga shitty bumps and potholes sa ating mga kalsada. Still, it's not 100% the best, but it's very compliant na. I like the exhaust note, and hindi ko na-expect na gano'n ang magiging exhaust note niya. You can compare this to other 400cc parallel twin na may different configuration. I mean, similar configuration, but a different exhaust note. But I like this one better. It's smoother. It's similar to an inline 4 engine. I was actually surprised na gano'n ang tunog niya. Overall, it's a head turner. It's something na hindi mo nakikita madalas. And yeah, makikita niyo naman yung kanyang pagiging Italian heritage o ang kanyang design is very much Italian. Parang monster nga eh. But at a really good price point. Yung kanyang dashboard, pagka direct sunlight above, first time ko kasi makagamit ng LCD panel, so wala akong makita, zero. But let's say 80% of the time, pagka hindi nakatapat yung sun sa dash panel, it's very readable, it's very legible. And also yung pag nagra-ride sa gabi, yung headlight niya, parang there's still room for improvement. Mas maliwanag na headlight or mas magandang focus siguro. Yeah, the first 3 gears is very short. Kumbaga, parang close ratio siguro ang tawag doon or something. You have to shift. However, sa other gears, if you want to release the full potential of the bike, you got to rev it higher so that ma-feel mo yung kanyang power output. Basically, yun lang naman. And that's our review of the Benelli 302S. I hope may natutunan kayo. Na-enjoy niyo sana yung aking pumunti at first time kong review episode.
And I would like to thank Archwaymotorcyclesinc, Benelli, motocaffemakati, Iskrambolmarketing, TNG, and shout out to Sir Spike Magigad of Benelli and Kinay Riders Club. Shout out sa inyo dyan. Nice meeting you guys on the Jabber Barbecue Night. Ride safe kayo. And also shout out to Gilbert Rich YT. He has a YouTube channel kung mahilig kayo sa games. Like and subscribe on his channel. And of course, mawawala ba ang ating pasasalamat sa ating mga likers, viewers, subscribers, commenters, and haters. Salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Oh, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, ano ba naman yan? Again, nasa dulo na tayo, hindi ka pa nakasubscribe. Pinutin mo na yung subscribe button dyan sa lower right hand corner ng iyong screen. Hit mo na rin yung notification bell para ma-receive mo lahat ng episodes dito sa The Clueless Biker. Dahil dito, always original and informative motorcycle related contents always. At andito na ang ating pinaka-aabangan, ang mahiwagang kasabihan ng matalinong pantas. Sa Benelli, hindi ka magsisisi. Oh wow, so true. So even though they have like Italian heritage, at their price point, it makes you feel good riding one of these motorcycles. And that concludes our episode for today. I hope you learned something and I expect to see you in the next episode. Kaya hanggang sa muli mga packers, see ya! Like and subscribe for more cat production.